Magtatagumpay po kaya ito pong si Senator Robin Padilla para makakalap po ng 8 pirma. Ayan po ay magtatapos sa March 12, 7 araw mula po March 5. Kasi ang layunin po niyan, pigilan po ang pag-cite in contempt dito kay Apollo Quiboloy. Ultimately, para pigilan ang paglabas po ng warrant of arrest laban dito kay Apollo Quiboloy. Sa balita po na nakalap natin, at masaya po tayo sapagkat ang ating butihing senador na maaari pong maging bisita po natin sa mga susunod na pagkakataon na si Senator JB Ejercito ay agaran pong binawi ang kanya pong pagpirma doon po sa una niya pong pinirmahan na pakiusap nitong si Senator Robin Padilla. Perhaps, isa lang ang konklusyon dito, nakinig sa taong bayan ito pong si Senator JB Ejercito. Kung ganito po ang kanyang rason, okay lang po yan. Ang mahalaga sa atin, binawi niya po ang kanyang pagpirma doon sa liham nitong si Senator Robin Padilla. Sabi po niya kahapon, tatalakay na po ito natin sa ating live streaming kagabi. Ulitin ko lamang ngayon for information sa mga hindi pa po nakakaalam kasi hanggang ngayon may nagagalit po kay Senator JB Ejercito. Sabi nila, hindi daw nila nagustuhan yung pagpirma nitong si Senator JB doon po sa pangangalap ng pirma nitong si Senator Robin Padilla. Mga tol, kahapon pa po binawi. Wala pong isang oras nang i-announce po nitong si Senator Robin Padilla na siya po ay nakalakalap ng pirma mula kay Senator JB Ejercito. Binawi kagad ito nitong si Senator JB Ejercito. Official statement of Senator JB Ejercito on the reversal on the contempt citation against Pastor Apollo Quiboloy. Initially, I made the decision to sign the objection letter initiated by Senator Robin Hood Padilla on the contempt ruling of Senator Risa Ontiveros against Pastor Apollo Quiboloy in consideration of procedural practicality. This was based on the fact that Department of Justice has already pursued charges of sexual abuse and qualified trafficking against Pastor Quiboloy. But after careful review of the facts, witness, testimonies, and additional information, such as the allegations of rape during the last committee hearing, I have decided to withdraw my signature today. Furthermore, my consultations have revealed strong precedents indicating that ongoing cases can still be heard and investigated in the Senate. This means Pastor Quiboloy will get an opportunity to present his side. Rest assured that the Senate will ensure fairness throughout the proceedings. At ito po yung particular letter niya dito po kay Senator Robin Padilla. Dear Senator Padilla, greetings of peace. After thoughtful contemplation, I would like to respectfully inform you of my intention to withdraw my signature affixed in the document objecting against the contempt order directed towards Kingdom of Jesus Christ, Pastor Apollo Quiboloy. Serious allegations of rape during the last committee hearing of the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality have prompted me to carefully review the facts, witness testimonies, and additional information. Recently, I was also informed that the Department of Justice is already pursuing charges of sexual abuse and qualified trafficking versus Pastor Quiboloy. This brought me to the decision to withdraw my signature. The public hearing of the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality is a venue for the pastor to clear his name. I believe that our committee chairperson will facilitate a fair and impartial proceeding. Yan po yung naging pahayag po nitong si Senator JB Ejercito sa pagbawi niya ng kanyang pirma kahapon. At napakarami po talaga ang natuwa dito. Kung gaano karami ang nadismaya po kahapon sa pag-aakala na itong si Senator JB Ejercito ay kumakampi kay Apollo Quiboloy, eh ganoon na rin po ngayon, mas marami pa. Parang nakuha bigla nitong si Senator JB Ejercito ang puso ng taong bayan, ano? Kasi walang kulay ngayon except sa mga DDS ang pumapanig sa kanya. Halos lahat ng mga Pilipino na naghahangad po ng katotohanan dito po sa kinakaharap na problema ni Apollo Quiboloy, natutuwa po sa ginawa
nito pong si Senator JB Ejercito. Sa latest na balita mula po sa ABS-CBN News, basahin po natin ito ha. Kailangan pa ni Senator Robin Padilla ng 4 na pirma para harangin ng contempt during a ruling kay KOJC Pastor Apollo Quiboloy. 5 pirma na ang nakalap niya noong Marso 7, pero kalaunan ay binawi rin ni Senator JB Ejercito ang pirma niya. At kung titingnan po natin ang mga reaksyon po dito ng mga Pilipino, galit po sila sa mga senador na ito. Sino-sino po ba ang mga senador na pumirma para po tutulan ang pag-cite in contempt nito pong si Senator Risa Ontiveros? Ang mga senador na ito ay sina Robin Padilla, Amy Marcos, Cynthia Villar, at saka si Bongo. Itong si Amy Marcos, ang katwiran niya, kinukuyog daw ito pong si Apollo Quiboloy at parang hindi daw tama ang ginagawa sa kanya. Nalalabag daw po ang karapatan to due process at ang rights against self-incrimination ni Apollo Quiboloy ayon po kay Amy Marcos. Ayon naman po kay Cynthia Villar, kanya daw po itong kaibigan at ng kanyang pamilya. Napakabait daw po nitong si Apollo Quiboloy sa kanila. Kaya hindi daw po tama sa isang kaibigan na maging bahagi daw po ng pagpapakulong dito kay Apollo Quiboloy. Nak ng teteng, senador po kayo ng Republika, hindi po senador ng kaibigan ninyo. At dito naman kay Senator Bongo, wala pa po tayong napapakinggang pananalita o reaksyon mula po sa kanyang pagpirma. Ituwid nyo na lamang ako kung meron na po siyang naging pahayag tungkol dyan. Pero kay Senator Robin Padilla, mas nakakatawa sapagkat ang paniniwala nitong si Senator Robin Padilla ay ito daw po ay usaping pangrelihiyon at hindi daw po ito pwedeng pakialaman ng Senado sapagkat ang involved ay relihiyon. Sinasabi nitong si Senator Robin Padilla na merong clear separations of church and state. Aba, mukhang hindi yata nauunawahan ni Senator Robin Padilla kung ano talaga ang ibig sabihin ng separation of church and state. Hindi ko na ipapaliwanag yan. Itanong niya na lang sa kanyang mga abogado. Kasi ang sinasabi nitong si Senator Robin Padilla, kapag ka may mga ganitong issue, dapat daw po judiciary ang nag-iimbestiga. Mali po yun. O baka sabihin nyo, kismis po yung sinasabi ko ha. Ito po kasi yung pahayag ni Senator Robin Padilla kung saan sinasabi niya po na dapat judiciary daw ang nag-iimbestiga. Puntahan po natin yung personal profile ko. At meron pa nga akong ka-argumento rito kagabi, nagpapaantok ako eh. Ito ha. Oh. Yan. Sabi po dito ni Senator Robin Padilla, judiciary daw ang dapat nag-iimbestiga dito sa problema ang kinakaharap nitong si Apollo Quiboloy. Mali po yun. Hindi po yun tama. Pakinggan po ninyo mga tol. Andiyan ang judiciary, sila talaga ang pwedeng magsagawa ng investigasyon. Kung ano ang ilabas ng judiciary, yun ang kunin namin sa legislative at doon kami in aid of legislation gumawa ng batas. Mali po andiyan yun. Hindi po judiciary ang nag-iimbestiga. Criminology graduate po ito si Senator Robin Padilla. Pagkakaalam ko, ito po ay PCCR graduate. Shout out sa mga kaibigan ko at mga kapwa ko instructor sa PCCR. Mukhang hindi niyo po naturuan ng tama itong si Senator Robin Padilla. Joke lang. Kasi Senator Robin Padilla, ang krimen, hindi po ito iniimbestigahan ng judiciary. Malinaw po ang mandato ng judiciary. Ito po ay mababasa niyo kung hindi ako nagkakamali sa Article 8 ng ating 1987 Constitution. Teka lang, tingnan nga natin. Baka nagkamali ako. Tingnan natin yung nating 1987 Constitution. Oh, sabi po dito sa 1987 Constitution, ha, the Judicial Department, yan o, Section 1, the judicial power shall be vested in the Supreme Court and in such lower courts as may be established by law. Ano ba yung judicial power? It includes the duty of the courts of justice to settle actual controversies involving rights which are legally demandable and enforceable, and to determine whether or not there has been a grave abuse of discretion
amounting to lack or excess of jurisdiction of the part of any branch or instrumentality of the government. Sa madaling paliwanag, kapag kami pagtatalo sa batas, sila po ang nag-i-interpret nito kung sino ang tama at mali. Ganun po yun, Senator Robin Padilla. Hindi po nag-iimbestiga ang judiciary. Ang trabaho po nila is to interpret law. Kapag ka meron pong krimen na nangyari, such as dito po sa alegasyon kay Pastor Apollo Quiboloy, the primary agency to conduct investigations ay ang first pillar po ng ating criminal justice system. At alam niyo naman po kung ano po ang CJS, it composed of 5 pillars. The law enforcement, the prosecution, the court, the corrections, at saka ang community. Yung judiciary, ikatlong pillar po iyon, Senator Robin Padilla. At ang nagsasagawa po ng investigation ay yung first pillar, law enforcement agency such as Philippine National Police, the National Bureau of Investigation, and other law enforcement agency tasked to enforce laws. Ngayon, kapag ka matapos po nila ang investigasyon, ipo-forward po nila yan sa second pillar ng ating criminal justice system, and that is the prosecution, the purpose of which is to determine if there is a probable cause in order that the respondent ay masampahan ng kaso sa korte. Yun po ang sistema, ang procedure, Senator Robin Padilla. Hindi po ang judiciary ang nag-iimbestiga. Now, going back, dito po sa binabasa po natin na balita, sabi po dito sa Facebook pages ng ABS-CBN, daming galit. Only in the Philippines. Sabi nila, may mga senador na ganito. Sabi pa nitong isa, why do these 4 senators want to protect Quiboloy? If they think that Quiboloy is innocent, then there's no reason for them to worry about. If they want to help Quiboloy, then help him to clear his name from all the accusations inside the Senate. The Senate should be the mediator and not a protector of the accused. Oh, God bless Philippines. Sabi pa nung isa, yung mga pipirma na senator sana ay isama din sa kulungan. Mabuti naman at napanindigan niya ang pagiging the good one. Oh, ito, natutuwa na siya kay Senator JB. Birds of the same feather flock together. Ito naman, nagdududa na sa kanila. Milyon siguro ang bawat isa. E tingin ko naman, hindi nila kayang bayaran si Cynthia Villar. Bilyonarya po ang asawa noon. Pinakamayamang Pilipino. Si Marco G. Garrido, hindi naman sila para sa bayan kundi para sa kaibigan. Nakikita nyo mga tol, lahat ng mga comments po dito, galit po dito sa 4 na senador. Ito po yung particular kasi ng balita. 4 senators have signed a written objection on the contempt order sought by Senator Risa Ontiveros against televangelist Apollo Quiboloy. Sino-sino po sila? Bilisan na po natin. Again, si Robin Padilla, Amy Marcos, Cynthia Villar, Bongo. Padilla said he talked to Senators Grace Poe and Rapi Tulfo. Ito na, ang maganda pa rito. Hindi po sila pumirma. But both refused to sign the written objection. He is also reaching out to other committee members, namely Senator Pia Cayetano, Mark Villar, Joel Villanueva, Nancy Binay, and Loren Legarda. Ito po kasi ang compositions ng committee na yan. Medyo maliit pero basahin ko na lamang po sa inyo, ha. Committee Children, Family Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Ang chairperson si Senator Risa Ontiveros. The vice chairperson is Maria Lourdes Nancy Binay. Regular members Pia Cayetano, Cynthia Villar, Grace Poe, Amy Marcos, Robin Padilla, Rapi Tulfo, Christopher Lawrence Go, Ejercito Joseph Victor, Villar Mark, ex-officio members Legarda, Villanueva, Len Pimentel. 14 po silang lahat. Kaya kinakailangan po nitong si Senator Robin Padilla ng 8 pirma. Tuloy po natin ang binabasa nating balita. Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel
Will side, syempre, with Don Tiberos. Padilla added. Si Senator Mark, mga dalawang araw na namin kinokontak pero di pa namin makontak. Sana hindi na makontak. And joke lang, ha? Baka ma-misinterpret nyo ako doon. Ang purpose ko, sana hindi na makontak para hindi na mapapirma nitong si Senator Padilla. Binoto ko si Senator Mark Villar. Sana kausapin siya ni Senator Cynthia Villar. Mabawasan ako ng ano? Ano yun? Yung kanyang problema? Parang napakalaking burden nito kay Senator Robin Padilla, no? Padilla's only until March 12 to complete the required 8 signatures of committee members. Kailangan ko pag nag-3, may mga nakausap na ako na nasa mga napakagandang paliwanag nila. Kinatanggap ko na hindi sila pumirma. At yan ang mga bagay na ikinatutuwa at kinalulungkot. Siyempre, ikinatutuwa dahil buhay ang demokrasya sa Senado. Nakalulungkot dahil hindi ko pa nakukuha ang 8 boto hanggang sa ngayon. Personal akong tumatawag, personal akong humihingi kahit 5 minutes doon sa mga member. Meron pa akong bukas, Sabado, Linggo. Sana mabigyan tayo ng mga hindi pa nagsasabi ng hindi sila pipirma. The senator claimed he is not siding with Kibuloy out of friendship. Talaga lang? But because he has seen the religious leader help people as well as assist the government in fighting the CPP-NPA. Dagdag pa nitong si Senator Robin Padilla, ang sarili kong dahilan para sa akin, naging biktima si Pastor kasi nilabanan niya ang NPA. Yan ang sarili ko. Hindi deserve para sa mga mata ko na ang isang taong tingin kong bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama o ganitong klase papayagan kong maiskandalo. Teka muna, nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito na inaalay niya sa paglaban sa komunista? Patay tayo dito. Pagka ganito ang senador, utang na loob, hindi sa taong bayan kung hindi sa iilang tao, yari na tayo rito. Ako nakalulungkot, talagang nagkamali ako kasi naiboto ko po itong si Senator Robin Padilla. At ang pagboto ko po na yan sa kanya ay isang malaking pagkakamali sapagkat naging bahagi ako ngayon ng isang numero unong senador na samut-saring issue ang kinakaharap dahil lamang sa mga sinasabi at sa paniniwala natin, mga maling paninindigan sa harapan po ng publiko. Sabi ng kanyang kaibigan, hindi pala kaibigan, sabi ng kanyang pinagkakatiwalaan na maituturing kung parang malayong kaibigan, kung maaari, huwag ko raw atakihin itong si Senator Robin Padilla. Alam mo, kaibigan, hindi ko naman magagawa yon. Ang pag-atake ko kay Senator Robin Padilla ay hindi po personal. Hindi po ako galit kay Senator Robin Padilla. Alam ko po, mabait na tao si Senator Robin Padilla. Saksi po ako sa napakaraming pagkakataon na siya'y tumulong sa ating mga kababayang Pilipino. Hindi po personal ito. Inaatake ko siya dahil po sa kanyang mga pronouncements sa harapan ng publiko na sa tingin ko, hindi po tama para sa bawat Pilipino. Una pong inatake natin itong si Senator Robin Padilla nang ito po ay nagpahayag sa Senate hearing nung kaharap niya po itong si Secretary Gibo Chudoro. Ang usapin ay tungkol po sa pangaharas na ginagawa po ng China Coast Guard sa ating West Philippine Sea. At doon, mistula niya pang nilekturan ang mga kaharap niyang resource person at ipinagmayabang sa harapan ng publiko na sa panahon lamang ngayon nagkakaganito. Nung panahon daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi daw po ginagawa sa atin niya ng China. I do not agree with that. Dahil alam ko, kaya hindi ginawa yan ng China, dahil tuta ang nakaraang administrasyon ng China. Pangalawang punto, hindi makapalag ang Pilipinas sa China dahil yung mismong Pangulo ayaw palagan ng China. At ngayon, sa pangunguna ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, pinapalagan po natin ang maling ginagawa ng China Coast Guard sa West Philippine Sea. At doon parang ipinagtatanggol nitong si Senator Robin Padilla ang China Coast Guard. Bagamat hindi niya itong direktang sinasabi. In fact, kine-question niya pa ang presensya ng isang drone ng Estados Unidos na kung tutuusin ay ini-enjoy lamang nito yung tinatawag na freedom of navigation or overflight. Di ba, meron tayong kasabihan doon sa o umiiral na alituntunin sa international law na ang anumang bansa ay pwede pong magsagawa ng freedom of navigation
o paglipad sa himpapawid din as long as it is in the international space. At yun, ang ginamit nitong si Senator Robin Padilla, if my memory serves me right, ha, para kundinahin at i-insinuate sa harapan ng publiko na nagdadala ng kaguluhan ng Estados Unidos dito sa West Philippine Sea at sa South China Sea. Hindi po yun totoo. Kaya po tayo nagsalita doon. Sapagkat kung meron mang nagdadala ng kaguluhan dyan sa West Philippine Sea, wala pong iba kung hindi ito pong China Coast Guard. Sila po ay illegal na pumapasok sa ating teritoryo. At kung hindi naman sa ating teritoryo, sa ating exclusive economic zone, the latest of which ay yung ginawa po nilang pambobomba sa isang barko na kinumisyon po ng ating Armed Forces of the Philippines, kung saan 5 po rito ang nasugatan at isa po doon sa 5 ay mataas ang katungkulan sa ating Armed Forces of the Philippines. Wala akong ibang tinutukoy kung hindi itong Western Command ng ating AFP na si Vice Admiral Carlos. Nasugatan po siya. Kasama din po ang pangaharang at pagbangga ng China Coast Guard sa ating Philippine Coast Guard. Kaya doon malinaw, Senator Robin Padilla, na hindi po Pilipinas nor the Estados Unidos ang dahilan kung bakit po merong tensyon dyan po sa West Philippine Sea. Malinaw na iyan po ay dala ng China Coast Guard, ng Chinese Fishing Militia Vessel, at saka ng from time to time Chinese Navy. But going back, dito po sa ating pinag-uusapan, mga tol, malinaw po na ang taong bayan ayaw po kay Apollo Kibuloy. Ha? Pasensya na kayo, ang ingay ng computer ko. Mukhang sana matapos pa tayo. Maingay. Ayaw po kay Apollo Kibuloy ng taong bayan. Ayan po ang direkta ko nang sasabihin sa inyo, mga tol. Bakit sinasabi natin ayaw po ng taong bayan kay Apollo Kibuloy? Kasi kitang-kita niyo naman sa reaction. Walang kulay ng politika except sa mga Duterte supporter, para sa kanila maayos si Apollo Kibuloy. Marahil itong si Senator Robin Padilla talagang Duterte supporter. In fact, inamin niya pa nga yan na boss niya itong si Rodrigo Duterte. Kaya talagang ganyan ang pagsuporta nila dito kay Apollo Kibuloy. Pero lahat po ng mga Pilipino, dilaw, pink, pula, ano pa ba ang mga kulay? Puti, blue, gusto yung katotohanan. At paano natin malalaman ang katotohanan? Dalawang bagay eh. Ultimately, syempre, korte ang magsasabi kung may kasalanan o wala itong si Apollo Kibuloy. Pero hindi nyo mapipigilan ang paghahanap ng tao ng katotohanan sa pamamagitan ng isinasagawang hearing in aid of legislation ng Senado. At kung kine-question mismo ng isang senador ang mandato nila, hearing in aid of legislation, hindi ko na alam kung ano pang masasabi ko dyan. Pero sa parte nitong si Apollo Kibuloy, kung sa tingin ninyo bawal ang sinasagawa nitong si Riza Ontiveros, nandiyan naman po ang higher court, ang Supreme Court, questionin nyo po ang isinasagawang hearing in aid of legislation ng committee nitong si Senator Riza Ontiveros doon sa korte. At pretty sure tayo na yan ay i-rule out ng Korte Suprema, malamang sa malamang, na hindi po papabor sa pag-question nyo. Dahil katulad ng sinasabi nitong si Senator Robin Padilla, meron pong separations ang bawat branch ng ating gobyerno. Hindi po pwedeng pakialaman ito ang isa't isa. Maliban na lamang sa mga check and balances na tinatawag at kung ito ay naaayon sa ating batas. Pero mag-i-interpret ka sa mandato ng isang branch ng gobyerno, hindi po yun tama. At ang hearing in aid of legislation ay mandato po ng Senado sa napakaraming pagkakataon. Kung ikinakatwiran itong si Senator Robin Padilla na ang isinasagawang hearing in aid of legislation ay paglabag sa karapatan ng isang tao to exercise his religious rights, yan po ay hindi tama. Although sinasabi po ng ating Bill of Rights, kung hindi ako nagkakamali, sa Article 3, Section 5, di ba? The rights of us to exercise our own religion, hindi po yan absolute.
kapag ka ikaw ay miyembro ka ng isang relihiyon, kahit namumuno ka pa rito, at kung ikaw ay di umano'y lumabag sa batas, hindi mo pwedeng i-shield ang iyong religious organization para hindi ka maimbestigahan ng anumang ahensya ng ating gobyerno empowered to do so. And in this case, that is the Senate. That is the Committee of Women, Children, Family Relations, and Gender Equality chaired by Senator Risa Ontiveros. Pipigilan nyo yung sarili nyong mandato? Actually, napakadali lang naman ito kung tutusin kaya puro kibuloy eh. Pero bakit ayaw niyang humarap? Dahil ba sa nalalabag ang kanyang karapatan to due process at kanyang karapatan against self-incrimination? Hindi po yung totoo. The essence of due process is the opportunity to be heard. Yun po yung kahalagahan ng due process eh. Mabigyan ka ng pagkakataon na madinig ang iyong panig. Nasa constitution yun, di ba? Sabi sa section 1 ng ating 1987 constitution, article 3, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Ginagarantiya yun ng ating konstitusyon. Bakit dineprive na ba ang karapatan nitong si Apollo Quiboloy? Hindi naman ah. Yung kanyang karapatan na madinig ang kanyang panig, ipinagkakaloob sa kanya. Unang hearing, ikalawang hearing, ikatlong hearing, hindi siya dumalo. Ano gagawin ng Senado? Iko-compel siya. By citing yung contempt and eventual release of warrant of arrest. Tapos pinigilan ngayon nitong si Senator Robin Padilla. On the other hand, yung rights against self-incrimination, mangyayari lamang po ito kapag ka nandoon ka na. At kapag ka ikaw ay pinipwersang magsalita ng chairperson or ng mga members nito. Pero hanggat hindi nangyayari yon, hindi malalabag ang karapatan mo against self-incrimination. Hindi ka pa nga nagsasalita, meron na kagad paglabag. Tama yung boss mo eh, Senator Robin Padilla eh. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte, harapin nitong si Apollo Quiboloy or face the consequences such as arrest. Yun ang sabi nitong si Rodrigo Duterte. Oh. Kaya yung ginawa ngayon nitong si Senator JBRC ito, mahusay po yan. Nalungkot talaga tayo kahapon. Ako, isa ako sa nalungkot. Talagang nag-post ako sa tatlong pages natin. Mukhang nagkamali yata ako sa pagboto kay Senator JBRC ito ah. Hindi ko matanggap nung una eh. Pero salamat, walang isang oras nagbago ang isip nitong si Senator JBRC ito. At yun ay pagpapakita ng pagiging tunay na senador para sa taong bayan. Hindi para sa isang pamilya, hindi para sa isang kaibigan. You are a senator of the republic. You must act as one. At ganon ang ginawa nitong si Senator JBRC ito. Kayong mga nagsasabi na kaya ayaw ninyong ma-cite in contempt itong si Apollo Quiboloy dahil mabait siya, dahil kaibigan siya, dahil nakatulong siya, dahil may utang na loob siya, mag-isip-isip naman po kayo. Ang dami pong Pilipino na nasasaktan sa sinasabi ninyo sapagkat ang expectations po ng bawat Pilipino, kayong mga senador, senador kayo ng bawat Pilipino, hindi senador ng isang pamilya o ng isang tao. Maraming salamat po sa inyo mga tol. Hanggang dito na lamang, lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now mga tol. Siya nga pala mga tol, baka meron po kayong apo, anak, o kayo mismo na graduate po ng Bachelor of Science in Criminology at magte-take pa lamang ng Criminology's Licensure Examination. Highly recommended ko po itong nakikita po ninyo sa ating screen na Ortea Review Center. Nakabase po ito dyan po sa Batangas Province. At nagkikater din po sila ng online review. Actually, yung face-to-face at saka online review, magkasama po ito. Napaka galing ang mga instructor po dito. Dati po ako dito nagtuturo pero dahil nga po sa focus muna tayo sa political vlogging, kaya nagpaalam muna tayo sa ating kaibigan
na si Attorney Rudy Ortega. Siya po yung review director at owner ng Ortega Review Center. Highly recommended ko po ito, mga tol. Sana pagkatiwalaan nyo po, lalong-lalo na kung kayo po ay nasa area po ng Batangas City. Sigurado po, mataas na mataas ang porsyento na papasa po ang inyong apo, anak o kayo mismo. Kaya kumonekta na po kayo sa kanila, i-message nyo lamang po ang Facebook page na ito, Ortega Review Center. Maraming maraming salamat sa inyo, mga tol.